Tingnan natin tong Moo Monster. Open beta na. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT playthrough reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, no, start na pala yung open beta ng Moo Monsters. Ayan, from January 16 to January 26. Sana sa pag-release itong video na to ay makasama pa rin kayo. Dahil sa kanilang Twitter account, mamimigay sila ng 250,000 Moo token. Ito po yun, no, mga around 3.6 million pesos lang naman ang ipamimigay nila. Diba? Gravity. Para makasama kayo dito, pwede nyo i-click itong medium nila, no, para ma-assist kayo kung paano makasali dito. Pero syempre, ipapakita ko sa inyo yung step para hindi na kayo malito, diba? Actually, dito sa kanilang medium, parang spoon feeding na nga ito eh. Ayan, nandito yung mga notes like testnet lang ito. Ibig sabihin yung makukuha yung asset dito ay hindi po matatransfer sa totoong laro. So, magdedepende yung mga rewards kung ilan ba yung mga naging active users dito. For example, ayan, oh. So on and so forth yan. May kita dito kung paano ba. Yan, yung mga rewards sila dito. So, ang aim nila dito, syempre para matry natin yung game. Para makita nila saan ba nag-fail, saan ba yung kailangan nila i-adjust pagdating ng mainnet. Para makasama kayo dito, syempre kailangan nyo i-add itong Binance Smart Chain testnet sa MetaMask. Nandito yung steps niya actually. So, i-demonstrate ko lang ng mabilis. Pupunta kayo dito, may kita nyo yan, no? Yung parang icon na yan, tapos settings. Tapos dito, may kita nyo yung mga networks. Sa networks, add network lang kayo. Ilalagay nyo lang itong mga details na to. Ganun lang kadali. Yan, network name, new RPC URL, chain ID, symbol, pati Block Explorer URL. Ika-copy paste nyo lang yan dito, isa-isa. So, ganun po kasimple. Then, after that, kailangan nyo ng BNB. Okay, para magkaroon ng BNB dito, i-copy paste nyo lang inyong MetaMask address. Yun, copy paste. Tapos, i-click nyo yung link na to, yung testnet.binance.org faucet smart. Mapupunta kayo dito, no? Then, ilagay nyo, give me BNB, 1 BNB. Tapos, hintayin nyo lang, mabibigyan kayo ng 1 BNB. Once meron na kayong BNB, i-add nyo lang ito. Yung mga contract na yan, dun sa inyong MetaMask via import token. So, copy-paste lang natin ito. Copy, paste. Ayan. So, may kita yung BUSD dito. Ayan. Then, syempre, yung Moo token, so on and so forth. Ganoon lang kadali mag-copy-paste nito. Then, kung gusto yung bumili ng Moo, ng GPC, punta lang kayo dito. Pero, meron pong free egg sa mga maglalaro nito. Punta lang kayo dito sa beta.moomonster.com/gacha. Tapos mag-claim free lang po tayo. Tapos confirm. Then meron na tayong itlog, no? Check my inventory nga kung meron nga talaga. So nandun na yung 5 nating itlog. So pwede natin buksan ito. Ayan, crack the egg. So tingnan natin kung sinong baboy ba makukuha natin at anong element. So may gas fee po yan, kaya kayo pinapabili ng BNB. Okay? Kaso libre lang yan kasi nasa faucet naman eh. Kaya wala kayong alalahanin na mga fees dyan. So, basagin na natin yan. So, may gas fee ulit. Yan yung may expect natin sa game kung meron kayong mga itlog. So, ang ganda ng animation niya, no? Talagang nagbabasag talaga ng itlog. Then, ang makukuha natin ay, yay! Itim! No? Na Moo! So, 2 stars. Swerte ng kaunti. Okay. So, may kita nyo siya dito yung Moo nyo. Ayan, no? Si Baby Ace. So, nandito na yung mga stats niya. Okay? I've made a video way back ago about Moo Monster, pero kung gusto nyo tingnan, nandito lahat yung kanilang information sa white paper nila, like this Moo Monster NFTs. Nandun siya si Ace, oh. Ayan, medyo parang dark siya, no? Parang malupit ito pa nag-level up, no? Nakita nyo naman. Ayan, no? Parang siyang apoy na shadow. Tapos, rinse and repeat lang, bubuksan lang natin ulit yung mga itlog na ito. Ang pangalawa kong nakuha, 3-star na oink oink. Kulay pink kasi. Yan. Si D-Bolt yan. So, magbukas pa tayo. Another 2-star si Shadow naman. So, si Shadow naman, 2-star ulit. 2 na sila. Then, last but not the least, siya na naman, no? 2-star again. Ano ba yan? Once na makakuha na tayo ng mga moves natin dito, ay ida-download natin yung game. Either Android or iOS. Nandito po lahat ng link kung saan nyo pwede i-download yung kanilang game. So, tayo Android. So, i-click lang natin ito to download. Tapos ako, lalaruin ko to via Nox para dito sa laptop natin. Pero pwede nyong laruin to sa mga mobile phone nyo. Walang problema doon. So, may step din dito sa iOS. So, ito via test flight. Pwede nyong subukan ito. Talagang spoon feeding na talaga nandito lahat. So, download lang natin ito and i-play sa Nox player natin.
So, click natin itong Moo Monster na to. Tapos, mag-sign in lang kayo via Google or Facebook nyo. Accept nyo lang. Tap to start. Tapos, susunod, ililink natin yung ating Moo Monster dun sa game account na yon. So, sa Google tayo nag-link. So, Google ang ililink natin. Take note, you cannot permanently unlink the wallet once it has been linked. Kaya dapat, sure na kayo yun ang gagamitin yung account. So, link natin ito. So, okay daw. So, dapat makikita na natin yung mga moves natin dito. So, refresh data tayo. So, yun na. Nandito na yung mga moves natin. Pwede na natin na ipanlaban itong mga ito. Pag nakalink daw yung account nyo, ay naka-reserve na talaga 5,000 GPC. Yan, pwede natin gamitin to dito sa larong ito. Kung magde-deposit kayo or mag-withdraw dito, no, via testnet kung gusto nyo lumabas agad, no, sa game yung tamang amount ng GPC nyo, ay i-refresh data nyo, katulad ng ginawa natin kanina. Ayan, nandito na may instruction. So, yung mga GPC na yan, pwede natin pambili ng mga iba't ibang foods dito na pwedeng pang level up. Okay? So, didiscuss natin yan doon sa past video natin na nagle-level up po itong mga moves na ito. So, tama na yung satsat, no? Laruin na natin ito, guys. So, form tayo ng team. Tandaan nyo, yung inyong character, pwede rin yan panlaro. Pero, mas gusto ko, puro moves ang panlaban natin dito. Ito yung front line, ito yung back line. So, ilagay natin yung mga malalakas sa harap. Or para mas maganda, dahil pinagtripan tayo ng tadhana, itong mga shadowy na to. Yan. Diyan kayo sa harap. Kaso nakalagay dito, you can't place Moo card. Modix clan duplicate information. So, malas natin, guys. Okay? Dahil tatlo yung ace natin, wala tayong magagawa dyan, no? Kaya hindi natin siya magagamit daw, sabi. Ano ba yan? So, confirm lang natin. But wait, there's more. Pwede pa palang mag-claim ng free. Hanggang 20 po yung free nito, guys, no? Kaya take advantage natin para makumpleto naman yung team ko. Nakakahiya naman eh. So, same procedure lang po, guys. At magbabasag ulit tayo para lang makakumpleto tayo ng team na iba't ibang elements. Ayun, may bagong moves na rin. Sa wakas, meron tayong 5 clan dito. So, tandaan nyo, guys, no? Itong mga kulay ng moves na to ay hindi po yung element. Yan po yung clan nila. So, yung kulay ng cards, yun po yung element nila. Like this is, I think, wind. Then this is earth. Then this is dark. Then this is water or wind yata. Yun. So, yun ang pinagkaiba nila. So, wala tayo yung ibang elements. Like light, pati fire. Wala tayo niyan. So, let's play the game na. Alam ko, naiinip na kayo. Yung character nyo, pwede yung pag-equipan ng mga weapons, no? Pero coming soon pa yan. Magfo-focus muna tayo sa mga baboy natin. Ayan sila, dumami na. So, ilalagay na natin. Meron pala tayong 4-star, no? Palitan natin to. May 3-star pa tayo dito. Ilagay natin dito. Tapos yung medyo mahihina sa likod. Ayan. Tapos confirm. Then we will go to the adventure. So ang present pa lang dito na pwede natin makita is the inventory. Wala pa tayong food. So pero meron tayo dito marketplace na pwede pagbilhan ng mga food. Like this, no? Times 2 experience. Then etc. Ayan. Lagi naman lahat dito eh. Example, ito human stat. Reset all human stats, no? Pag yan. Coconut. Strawberry, yan. Mga pagpapa-increase ng attack, defense, critical, or kung anong stats. So, pwede naman, no? Maglagay tayo ng experience boost times 2. Pwede natin bilhin to para mabilis ang pagpapa-level. O yung pagdagdag ng energy. So, punta muna tayo dito sa pagtaas ng experience para mabilis tayo mag-level up. So, i-use na natin. Ayun. Then, adventure. So, ito, pwede natin i-choose to. So, mahina pa naman level natin eh. Kaya dito tayo, walang energy. So, yun yung kalaban, no? Game, battle na natin ito. So, yun siya, no? Parang auto-battler game. Okay. So, automatic na siya. Pabayaan na natin yan. No? Bahala na sila dyan. Okay lang, no? Papanoorin lang natin sila. No? Maglalaro lang tayo. And may kita natin, lahat ng malalakas yan nandun sa, no? Likod. Level 7 at level 10. Okay. Pero I'm hoping the future na pwede itong laruin na manual. Just like Axie, diba? So, ngayon, ito pala yung gameplay nila eh. So, ang goal natin, magpa-level. Maging top 100 na player para makakuha tayo ng Moo token na pwede natin pambili nito. Okay, pero guys, free to play to. Pwede itong gamitin, kaso lang yung character nyo, human lang. Nakita nyo naman kung gaano kalakas itong mga to. Hindi man lang ako makabawas, no? So, sana mapatay natin tong parang, ano na to, radish ba to? Yan. So, pero bawas na bawas na yung isa nating, kawawa naman, no? So, malalakas, no? Malalakas pala yung kalaban. So, dapat pa nagpa-level up pa tayo ng kaunti. Ayan. Pero may mga weaknesses yan eh. Katulad yan, re-resist niya kasi yung mga tira ko eh. Okay? Ayan. So, may mga
elements na dito na weakness, strength. No? Sana mapatay natin to at sana mahina tong susunod. Okay, meron yata tayong water eh. Yan. So pwede malakas to makunat yung isa natin Hindi ko tulad nito, malapit na mamatay na sa likod. Buti lang sa likod ko nilagay. No, yun, mamatay na yun. Namatay rin sa wakas, hayop. Ayan. So tingnan natin kung mapapatay ba to. So pwede natin i-retry or quit kung gusto natin. Pero gusto makita kasi kung mananalo ba tayo para malaman ko kung anong i-a-adjust ko pa, like pagpapalakas ng attack, strength, di ba? Ayan. So bumili tayo ng item para lamang dito. Yun, namatay na, 2 na lang. Then, tapos yung oras pala nauubos. So magiging 1-on-1 to. Kung sakali. Kaso problema, nare-resist niya lahat ng atake ko eh. Patay tayo dyan. Ayan. So, Benamano. Talo. Pero alam ko magkakaroon pa rin ng experience yan. So, yung rewards ang hindi ko alam kung meron. So, yan. Sige na. Patay mo na. So, natalo tayo dito. Okay. So, quit tayo. So, kailangan natin gawin, magpalakas pa. Okay. Hindi ko alam bakit ang lakas agad nun. Level 1 lang naman tininan natin. So, gagawin natin, magpapalakas tayo via pagbili ng mga foods. Tinalo tayo eh. Kailangan natin ito. So, paano pakainin to? Ayan. Ayan. So, ito. Nakita nyo, dumadagdag ang kanyang stats. Okay, hanggang 5 pala. So, sana dinagdagan ko pa. Okay, confirm lang natin. Ayun, medyo lumakas ng kaunti. Okay. So, palakasin din natin itong isa, si Baby Lava. So, once na may food, pwede na siya mag-level up, guys, no? Via Emolution. So, kailangan lang natin is 20 GPC pati Evolution Token 2. So, bibili tayo ng Evolution Token 2. So, mura lang naman ito. 20 lang pala eh. So, Emolution tayo. Use. Dang! Yan, lalakas na siya. Tingnan natin kung matalo nyo pa ito. Ayun siya. Ayan, si Baby Rillias. So, mayroon siyang bagong atake, Shadow Attack. So, pa-level up pa natin. Kailangan pa yan ng food. Damihan pa natin. Sige, sa iyo na yan. Magpakasawa ka. Ayan, confirm. Ayos. Then, kailangan naman natin ng 100 GPC pati Evolution Token 3. So, bibili ulit tayo ng Evolution Token 3. Buy tayo nito. 100 lang pala eh. Evolution use. Yan, tingnan natin. Magiging Relias siya. Hindi nyo na matatalo to. Sobrang lakas. So, yun, no? Yan. So, pwede pa siyang mag-level up, guys, no? Kailangan pa natin ng 35 food pati as usual Evolution Token na naman, 'di ba? So, talaga isagad-sagad na natin to para sureable na tayo manalo. Sana kasya pa to. So, meron pa tayong 2,630 GPC. So, siya lang nag-iisang malakas. Okay lang yan. So, ito, doon na natin itong mga foods para siya ay mag-level up na. Emolution tayo. Use again. Yan. So, sana kasya pa doon sa isa. No? Pero I doubt it. No? Kailangan pa natin ng additional GPC. Okay. Ayan na yung darkness. Gravity. Nakakatakot na siya. Subukan na natin to sa battle. Tingnan natin kung magkano ang kikitain natin. No? Both yung mga maliliit na to, pati itong isang malaki na ito. Yan. So, naka times 2 tayo. So, maghanda na kayo. Okay. Yan lang. Battle na yan. Ayan, ba't biglang humina yung kalaban? Kanina, ang lakas-lakas eh. Ngayon, natakot kayo. Okay. Boom. So, hindi niya mabawasan yung ano ko, yung darkness ko. Ayun, no? Evolution! Ayun pala, sa mismong game siya mag-evolution. Yan. Boom! Pwede mong pindutin yung mga skill. Ayan, nandito yung skill para makita nyo. Ayan. Ultimate! Boom! Patay siya eh. Okay, so nandun yung skill sa gilid. No? So, in-adjust ko yung mukha ko dito para makita nyo. Okay, so nakakuha tayo ng 0.6 GPC each. Okay, pero may kita dito, hanggang dito lang yung pwede nilang ma-earn. For example, ito si Darkness na to, 200 GPC lang. Ito hanggang 130, ito hanggang 85, hanggang 130, hanggang 85. Pero nagle-level up naman. Okay, that's good. So, complete natin. So, let's try one more time. Okay, pag naka 5, pwede na mag-emolution na attack. So, emolution tayo. Yun, no? Ganda rin eh, no? Ng graphics eh, no? Boom! Patay sila, critical pa. So, wala na yan, GG na yan. So, isa pang ano tayo. Ayan, isa pang ultimate. Boom, patay. Wala na. Ganun lang kadali. Pag medyo ko may malakas kang kalaban. Ayan, so 3 GPC yung nakuha natin. So, yun yung gameplay niya, guys. So, nakita nyo may kapangyarihan ng isang malakas na ito. Ayan, so kayong bahala kung anong technique nyo, lahat sila papalakasin nyo, isa lang. No, importante is mag-earn kayo, maging top
player kayo para kahit paano magkaroon kayo ng Mu tokens para sa kanilang mainnet. At for added information, meron tayong video about white paper, pero nandito naman lahat. Yan yung information about NFT, the team building itself, nandito. Yan, kaya ginawa natin na sa harapan yung ating pinamalakas kasi frontline yun, kailangan ng HP at defense. Then some information about the evolution and reset. Pwede rin, nandito po yun, may kita nyo siya dito. So, balang araw may fusion din silang magaganap. Pati ito equipment para sa mga heroes nyo kung kayo ay mag-free to play nito. Don't worry, kikita pa rin kayo kahit free to play ito unlike yung ibang laro. Katulad kanina, no, tumataas yung GPC limit per day. Per day pala yon. Okay, yung pwede yung kitain per day. 200 GPC yung pinaka level 1, di ba? Or level 2 pala, sorry, 85 lang, di ba? Ayan. So may kita nyo naman kanina doon. Ayun, no, 130 pala kasi level 3 na pala. Ayan, level 3. Ayan. Then yung governance token nito ay Mu token. Ito yung limited lang yung supply. Pero yung nakukuha natin sa laro, itong GPC. Unlimited supply ito na pwede natin pampalit syempre sa Mu token as well. At to crypto. May value po siya. Then huwag kayo mag-alala, Team Docs po ito. Medyo mga ganda rin yung mga key partners nila. At yung website naman nila, nandito naman halos lahat ng information na pwede yung tingnan. Evolution chart, yan. So may mga land NFT pati metaverse. Fashion din sila in the near future, pati PVP. So yan, kaabang-abang po yan lahat. But syempre, focus natin dito yung kanilang beta testing na ito na sana makasama kayo, manalo kayo ng Mu token. At kung magpa-purchase kayo, alam ko kasi live na to sa PancakeSwap, yung Mu nila, may mga nakakuha na rin ito ng mga Genesis NFT, pwede yung bilhin sa marketplace sila. Always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin itong mga baboy nito. Kamusta ang experience nyo? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!